Welcome back to my YouTube channel. Panibago na lang video. Karon na yung maghihumanton. Pila na kabok? Pila kabok na? Yung sungkaan buhat. Karon. Hey, what's up mga mananap? Ayan yung itong ginagawa ni Bitapang kumakain kahoy. Kaya din mong pito de. Kusog-kusog din yung buhat ano. Grabe ka puti anak. Ay. Grabe ka puti kay karbing. Oh. Nasa likod? What?
makabang mo din. Okay? Tuloy? Aw, kuan. Ayun. Ayaw pa man siya. Ayaw pa man siya. Mangayo siya? Late? Oh, pwede siya. Magkating ka siya. Oh. Kagad ka. May kagad ka. Wala ko bes. Subuhan mo wala. Subuhan ako kay init pa kayo na pagkating ni subuhan ba na ka ng siga-siga. May dos. May mo? Ha? Wala po isa. Ano ba? Nakapalit po ka? Ito sa tago isa to. Ano ato ko na igay ko? Dagan pa mo makuha atong kuan. Kasi kuan na i-live ba? Magayon ko ato. Basta isip ko. Ating ko.
sasakyan ba para di gina kabuhi. Kaming tundog magkaila ng kuhan sa Viewers, pang 8 na niya na nabuhat. Nag-carving na. narang siya ang gwapo na. Katubong ng layam eh. Ay parang ang style ko. Ah, Pamalangan. ba. Dali ra gid pang 8 na gid niya. $8. Kasi ka pala. Oh mga viewers, tapos na. Thank you for watch.